Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Bacolod City Police Office ang nagpahamtang sang 25 tanan ka mga PNP helpdesk sa bugos nga syudad sa Bacolod ini kontra kriminalidad. Ini samtang man nagahilapit ang Mascara Festival. May report si Nico Delfin. 25 tanan ka mga Permanent Police Assistance Desk ang ginpahamtang sa Bacolod City Police Office sa pila ka mga kabaranggayan, ilabi na sa mga lugar nga masami ginadagsa sang publiko. Suno kay Bacolod City Police Office Director Colonel Noel Alinio, ang pagtarana sa Bacolod Police Assistance Desk o kon BPAD kabahin sang tikang agud mapaiway ang mga kaso sang pagpangawat kag iban pangasay sang street crimes. Mga call center, palengke. Bili mo, nakapagula tayo ng 25 times 2 personnel yan. Man by 2 personnel is 50 personnel ko yan na talaga sinakripisyo ko magtyaga kayo dyan. Walang aircon ito, walang bubong ito. Nasa gilid lang sila ng mga building. Paano kung umulan? Sinong manala? Ngayon, ang tanong, magbibit ba sila, tatayo ba sila, ikot? Hindi. Wala lang. Doon lang sila. Except siyempre, stationary lang siya. Pansin nyo, ang dami namin accomplishments at ito is well appreciated ng tao. Unang-una, yung mga, ano na yung mga natin, accomplishment natin, na apang araw-araw. Yung kahapon siya na meron tayong nakahandas na sinunod sa Centrum. And ngayon ay meron tayong assist na traffic landing sila. Sa records ng BCPO, nagnubo sa 43% ang kadamoon sang 8 focus crimes kung ikumparar ang ilang comparative reports sang 2022 sa tuig 2023 sa pareho nga period. Pero luyag ni Alinio nga samtang naghilapit ang Mascara Festival, maplastar na ang mga tikang agud mapahagan-hagan pa ang mga kaso ng street crimes. Ang ikikater natin dito, international and local, galing from other regions and abroad. Magdadagdag ako. Sa ngayon, CD? Ibang nga rin ang sitwasyon ngayon kasi sasabay ito sa eleksyon, di ba? May mga campaign period. Kaya talagang magdadagdag ako. Ginapaabot man sa pumunuan ng BCPO ang dugang nga puwersa sang kapulisan para sa tuigan niya kahiwatan sa Oktubre. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.